Noong October 2015, isang babae ang nawala matapos pumunta sa isang tindahan na ilang minuto lamang ang layo mula sa kanyang tahanan. Ang insidente ay nagdulot na matinding pangamba at takot sa buong komunidad at naging usap-usapan ng kaligtasan ng bawat isa. Habang lumalalim ang investigasyon, maraming mga nakalipas na lihim ang muling nabunyag, mga bagay na sana'y tuluyan na lang binaon sa limot. Si Zoe Marie Hastings ay pinanganak noong November 21, 1996. Ito'y sa Jackson County, Kansas. Siya ay anak nina Jim at Cheryl Hastings at di nagtagal lumipat sila sa Dallas, Texas kung saan lumaki si Zoe. Siya ang panganay sa limang magkakapatid na may masigla at nagkakaisang pamilya. Mula pagkabata, ipinakita niya ang pagiging responsable sa kanyang mga nakababatang kapatid at madalas siyang nagiging mapagmahal na ate. Mahusay din siyang artist na may passion sa pagguhit at pagpipinta. Noong 2014, nakipagtulungan siya sa kanyang ama para sa isang art exhibit sa Texas Discovery Garden at sandali ring nagtrabaho bilang assistant sa Studio Arts, Dallas. Noong tagsibol ng 2015, nagtapos si Zoe mula sa Booker T. Washington High School, kung saan pinahusay niya ang kanyang mga kasanayan sa visual arts at teatro. Kahit na magaling siya sa sining, pangarap pa rin niya maging surgeon. Excited na siya sa pagpasok sa medical school at lagi itong pupunta sa mga library para magbasa ng mga libro tungkol sa surgery. Agad na natanggap siya sa ilang prestigyosong universidad para sa kanilang pre-medical programs. Ito'y pagkatapos niya ng high school. Pero malaki rin ang epekto ng kanyang pananampalataya sa mga desisyon niya sa buhay. Bilang debotong miyembro ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, matagal na niyang pinapangarap na maging isang missionary. Ang matinding pagnanais ni Zoe na maglingkod ang nag-udyok sa kanya na ipagpabukas na lang ang kanyang pag-aaral at maghanda muna bilang isang full-time missionary. Devoted siya sa serbisyo ng simbahan at gusto niyang ipalaganap ang ebanghelyo. Kapag may pagkakataon siya sa paaralan, tulad ng kapag nagtatanong ang mga kaibigan, lagi itong handa na sagutin ang kanilang mga tanong at magdala ng mga aklat ng Mormon para ibahagi sa sinumang interesado. Noong October 11, 2015, nakaschedule si Zoe na dumalo sa isang 5 p.m. missionary preparation class sa isang Mormon chapel. Ito'y sa Lake Highlands Drive. Bago siya umalis ng bahay, tiniyak niya makakauwi siya ng 6:30 p.m. para sa lingguhang family dinner. Sumakay siya sa puting Honda Odyssey minivan ng pamilya at umalis bandang 4:30 p.m. Pagkalipas ng 2 oras ay oras na rin para sa hapunan, ngunit wala pa rin si Zoe. Palagi itong nag-aabang ng family dinner bonding tuwing linggo, kaya't hindi pangkaraniwan na mawala siya. Nagpadala ng mga text message ang kanyang mga magulang upang tanungin ang kanyang kinaroroonan. Nang hindi sila makatanggap ng sagot, tinawagan nila siya ng maraming beses. Ngunit wala pa rin tugon. Nang mga oras na iyon, nagsimulang mag-alala sina Jim at Cheryl dahil nanguhulila na sa kanilang anak, kaya humingi na sila ng tulong sa mga kaibigan ni Zoe sa simbahan. Umaasang may nakakita sa kanya. Dito sila nagulat dahil ni isa ay walang nakakita. Ang mas malala pa, nalaman ng mag-asawa na hindi pa pala nakarating si Zoe sa kanyang 5 p.m. class. Nang walang anumang palatandaan ni Zoe, nagpasya ang mag-asawa na makipag-ugnayan sa lokal ng mga otoridad bandang 10 p.m. Dito opisyal na iniulat ang kanilang mahal na panganay ay biglang nawala. Bandang umaga ng October 12, 2015, habang naglalakad si Kurt Arnim kasama ang kanyang aso, nilapitan siya ng isang estranghero na halatang labis na kinakabahan. Sinabi ng estranghero na ito na may nakita siyang sasakyan at isang babae sa isang creek. Dahil dito agad nilang tinungo ang lugar upang suriin kung totoo nga. Pagdating nila doon, bumaba ang estranghero sa creek bed habang nagaantay si Arnim ng may kaba. Nang umakyat ang estranghero, ang kanyang malungkot na mukha ay nagpapatunay sa kanilang masamang pangamba. May sasakyan at isang babae nga sa ilalim ng creek. Napansin ni Arnim ang kalungkutan sa mukha ng estranghero habang sinasabi ang matinding natuklasan. Dito agad niyang tinawagan ang 911. Ngunit umalis ng mabilis ang kanyang nag-aalalang kasama bago dumating ang mga pulis at emergency personnel. Dahil dito hindi kailanman nalaman kung sino ang estrangherong ito o kung paano niya natuklasan ang lugar. Pagkatapos nito, dumating ang mga lokal na otoridad at agad nilang sinimula ng investigasyon. Naalala nila Jim at Cheryl na nag-install si Zoe ng Find My Phone app sa kanyang mobile device at ito ang nagbigay sa kanila ng pag-asa. Sinubukan nilang gamitin ang app upang matukoy ang lokasyon ng kanyang cellphone. Sa kanilang pagkabigla, lumabas na malapit lang ito sa Dixuan Branch Creek, 5 minutong biyahe mula sa kanilang tahanan. Nang sila ay nakaramdam ng kaba ay agad nilang tinungo ang lugar. Ngunit habang papalapit sila, napansin nilang napalibutan na ng mga emergency vehicles ang lugar. Ang mga pulis ay nasa kalagitnaan ng pagkuha ng sasakyan at ng isang labi mula sa creek. Nagkatotoo ang labis na kalungkutan nila Jim at Cheryl nang malaman nilang ang nakitang labi ay walang iba kundi ang kanilang mahal na panganay, si Zoe. Ang trahedya ay lalo pang lumala nang matuklasan sa paunang investigasyon na hindi isang simpleng aksidente sa kotse ang sanhi ng pagkasawi ni Zoe. Sa halip, tila may masalimuot pa na nangyari. Ayon sa mga pulis, natagpuan si Zoe na nakahiga na nakaharap sa lupa. Mga 10 hanggang 20 talampakan mula sa pinto ng driver's side ng minivan. Naliligo ito sa sarili niyang pulang likido. Ang kanyang damit ay nakataas at ang kanyang panloob ay nakababa. Ang nakaluluhang tanawin ay nagbigay ng malinaw na larawan ng pinagdaanan ni Zoe na tila dumanas siya ng isang nakakakilabot na karahasan. Bukod pa rito, siya ay may mga marka sa kanya na maaring nagdulot ng kanyang maagang pagkawala. Malapit sa minivan, natagpuan ng mga otoridad ang isang bagay na matulis na may mga mantsa na malamang ay ginamit sa krimen. Nakuha rin nila ang cellphone ni Zoe sa crime scene. Ang data mula sa location services ay nagpakita na nasa creekbed ito noong bandang 5:01 p.m. ng linggo, October 11, at nanatili doon hanggang sa umaga ng Lunes na October 12. Dahil walang CCTV sa paligid, isang misteryo kung paano nakarating o nahulog ang sasakyan sa creek. Nagsimula ang investigasyon ng mga pulis at lumitaw ang mga detalye tungkol sa mga galaw ni Zoe noong hapon ng linggong iyon. Ipinakita ng mga surveillance video na noong mga 4:42 p.m, si Zoe ay huminto sa isang Walgreens sa Garland Road upang ibalik ang isang red box movie. Ang lokasyon ng Walgreens na ito ay malapit lamang sa tahanan ng mga Hastings, kaya't mula sa kanyang parking spot, maaari niya makita ang kanilang bahay. 2 saksi ang lumapit sa pulisya upang ibigay ang kanilang mga ulat tungkol sa nangyari. Isa sa kanila ay si Lester Clark, isang tattoo artist. Ayon sa kanya, noong hapon ng October 11, nag-aasikaso siya sa isang tattoo parlor sa Garland Road nang magdesisyon siyang magpahinga. Habang siya ay papunta sa pilihan ng sigarilyo, napansin niya ang isang babae sa red box kiosk na tila kumuha o nagbalik ng movie at ito'y mukhang si Zoe. Pagkalipas ng ilang minuto, siya ay bumalik sa kanyang minivan. Ngunit pagpasok niya at bago pa man niya isara ang pinto, isang African-American na lalaki ang mabilis na lumapit sa kanya at inambot ang kanyang kamay patungo sa pinto ng sasakyan. Ayon kay Clark, nagkaroon ng pag-uusap ang dalawa at ang lalaki ay mukhang nagagalit. Gayunpaman, hindi narinig ng tattoo artist kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Sa kanyang palagay, ang pag-uusap ay tumagal ng mga 5 hanggang 10 seconds. Pagkatapos nito, nakita niyang lumipat si Zoe sa passenger seat habang ang lalaki ay umupo sa driver's seat bago niya pinaandar ang sasakyan at tila siya ay umalis ng mabilis. Noong una, hindi iniisip ni Clark na mahalaga ito dahil akala niya ay magkasintahan lang ang nag-aaway. Dinagdag pa niya na nakita niya ang parehong lalaki na naglalakad sa Garland Road patungo sa Walgreens noong umaga na October 12, ang pangalawang saksi ay si Gary Whitman, isang homeless na lalaki. Noong hapon ng linggo, siya ay nasa kabilang kalye mula sa red box kiosk sa Walgreens nang makita rin niya si Zoe. Ang kanyang ulat ay tugma sa kwento ni Lester Clark, ngunit may karagdagang detalye dahil siya ay mas malapit sa eksena. Ayon kay Whitman, ang lalaki na lumapit kay Zoe ay isang mataba, mabigat na African-American na lalaki. Ito'y mga 5'8 or 5'9. Dinagdag pa niya na ang lalaki ay may agresibong pag-uugali. Palagay ni Whitman, mukhang nagmamadali si Zoe na makaalis nang biglang kumuha ang lalaki ng isang bagay mula sa kanyang bulsa. Bagaman hindi nakita ni Whitman kung ano ang kinuha ng lalaki mula sa kanyang bulsa, ang bagay na ito ay tila nagpumilit kay Zoe na sumunod at lumipat sa passenger seat. Nang makita ito, napagtanto ni Whitman na ang babae ay nasa panganib. Sinubukan niya tumawid sa kalsada upang tulungan siya, ngunit ang grabing traffic ang umadlang sa kanyang pagtulo at hindi na niya sila naabutan. Wala siyang cellphone upang makontak ang mga otoridad, kaya pumasok siya sa isang malapit na convenience store at humiling sa mga empleyado na tumawag sa 911. Gayunpaman, nakumpirma ng Dallas Police na walang ganitong tawag na ginawa sa oras na iyon. Sa loob ng 2 linggo, nagtrabaho ng walang pagod ang mga investigador upang matukoy ang lalaki na huling nakita kasama si Zoe. Pumalibot sila sa lugar na mabuti upang makahanap ng karagdagang saksi at surveillance footage. Sabi ng pulis, kung mayroon kang home security system na nagre-record ng video, hinihiling namin na tingnan mo ang anumang video na mayroon ka sa pagitan ng 4:30 at 5 p.m. ng October 11. Naglabas sa mga investigador ng sketch at paglalarawan ng tinuturong sospek. Ito'y isang lalaking African-American na may taas na 5'10", may bigote at may makapal na buhok na afro. Isang gantimpalang 10,000 inialok para sa anumang impormasyon na makakatulong para siya ay maaresto. Bilang tugon, maraming miyembro ng lokal na komunidad ang nag-volunteer na maghanap sa salarin. Marami rin ang nagbigay ng mga mensahe sa naglulutsang pamilya. Lahat ay nagdarasal at umaasang mahanap nila ang kapayapaan at kaginhawaan. Noong Sabado, October 17, 2015, nagtipon ang pamilya at mga kaibigan ni Zoe upang alalahanin ang kanyang maikling buhay. Ang serbisyong pamamaalam kay Zoe ay ginanap sa The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints sa Lake Highlands, kung saan aktibong miyembro ang pamilya Hastings. Higit sa 1,200 na tao ang dumalo sa serbisyo bilang pagpapakita ng pagkakaisa. Nagsalita ang mga kaibigan at pamilya isa-isa para sa pagpabahagi ng mga alaala ng kabaitan ni Zoe. Sa parehong araw, naglabas sa mga magulang ng isang video kung saan kinuwento nila ang mga nakakaturok puso na mga salita tungkol kay Zoe. Kabilang ang kanyang mga huling araw bago ang kanyang hindi inaasahang pagkasawi. Sabi ng magulang, noong Biyernes na umaga, maganda ang araw at alam ko na nagising siya at nagluto ng agahan para sa lahat ng mga bata. Nanood sila ng mga pelikulang pang Halloween, kaya't nakakatuwa na mayroon silang huling sandali na iyon kasama siya para alalahanin. Samantala, pinagpatuloy ng mga investigador ang kanilang paghahanap sa salarin. Sa wakas, nakakuha ang forensic team ng isang sample ng DNA mula sa hawakan ng matulis na bagay na natagpuan sa crime scene. Idinaan nila ito sa kanilang database at umaasang makakahanap ng pagkakatugma. Nang gabi ng October 23, 2015, dumating ang mga resulta. Ang DNA sample ay tumugma sa isang individual sa record, isang 34 years old na lalaki na nagngangalang Antonio Cochran. Nang suriin ang background niya, nakumpirma ng pulisya na ang kanyang pisikal na paglalarawan ay tumutugma sa mga binigay ng mga saksi. Sa bagong balita na ito, agad na kumilo sa mga lokal na otoridad upang hanapin si Antonio. 8 oras ang lumipas na umaga ng October 24, 2015, opisyal na naaresto si Antonio sa isang apartment sa hilagang silangan ng Dallas. Ang DNA ni Antonio ay nasa database na dahil sa kanyang matinding kasaysayan bilang kawatan na nagsimula pa ng dekada 90, at ito'y nang siya ay teenager pa lamang. Kasama sa kanyang mga nakaraang kaso ay ang pagnanakaw, paglabag sa batas, matinding pagnanakaw sa isang gusali at matinding pagpasok na walang pahintulot. Noong 2014, hinarap naman niya ang mga parusa dahil sa pisikal na pangapuso sa anak ng kanyang ex-girlfriend. Gayunpaman, siya ay pinawalang sala noong unang bahagi ng 2015 dahil sa kakulangan ng ebidensya. Mula sa kanyang social media profile, ipinakita ni Antonio na siya ay isang cook sa lokal na Hooters. Nagkaroon din siya ng mga Facebook post tungkol sa kanyang mga nakaraang pagkakabilanggo. Nagmamalaki rin siya sa mga post tungkol sa pagpapawalang sala sa kanyang mga nagawa noong unang bahagi ng 2015 at pagkakaligtas sa posibleng 45 years na pagkakakulo. Bukod dito, mga post ni Antonio sa social media ay naglalaman ng mga litrato na kinuha niya at ito yung mga kababaihan na mula sa malayo habang sila ay nasa mga kakaibang posisyon na nagbigay sa mga investigator ng sulyap sa kanyang kakaibang asal para sa mga kababaihan. Sa press conference na nag-anunsyo ng pag-aresto kay Antonio, sinabi ni Major Max Heron ng Dallas Police Department na ang insidente ay tila random. Hindi kilalanin ni Antonio si Zoe bago niya ito dukutin, pagsamantalahan at paslangin. Noong January 11, 2018, niliti si Antonio Cochran para sa pagpaslang kay Zoe Hastings. Ang mga lokal na proseso ay sinagawa sa Frank Crowley Course Building sa Dallas, Texas. Bagaman unang hiniling ng mga prosecutor ang pinakamataas na parusang pagkasawi, tinanggal ito matapos matuklasan na si Antonio ay may sakit sa pag-iisip. Ang kaso ay binase ng mga prosecutor sa DNA evidence na nauugnay kay Antonio sa insidente. Ipinakita ng forensic analysis ng matulis na bagay na ginamit sa pagpaslang kay Zoe ay naglalaman ng magkahanong DNA na mula sa kanya at kay Antonio. Bukod sa pisikal na ebidensya, itinunuri ng mga prosecutor ang kahinahinalang asal ni Antonio sa mga araw bago ang pagkasawi ni Zoe. Ang mga cellphone records ni Antonio ay nagpakita na sa mga araw bago ang insidente, siya ay nagpadala ng mga nakakabahalang mensahe na tumutukoy sa pagkasawi, kalungkutan at pangangailangan ng tulong. Gayunpaman, ikononekta ng kanyang abogado ang mga kakaibang mensahe sa kanyang pagdadalamhati dahil sa pagkawala ng kanyang ina. Sa kabila nito, napansin ng mga prosecutor na walang cellphone activity si Antonio mula 3:19 p.m. hanggang 6:55 p.m. Ito ay mga oras bago tukutin si Zoe at pagkatapos ay nagping ang kanyang cellphone sa lugar kung saan siya natagpuan. Sa araw ng insidente, ang cellphone location data ni Antonio ay nagdala sa kanya sa paligid ng Walgreens branch, kung saan naroon si Zoe. Pinatunayan nito ang mga ulat ng dalawang saksi na nakita nila ang isang lalaki na tumutugma kay Antonio na lumapit kay Zoe. Pagkatapos ng pagtukla sa labi ni Zoe, iniulat na nagpadala si Antonio ng isang text message na nagsasabing, "Tapos na ako, malalaman mo rin agad." Higit pa rito, sa loob ng 10 araw pagkatapos ng pagkasawi ni Zoe at bago ang pag-aresto sa kanya, kumuha si Antonio ng 32 na paghahanap online tungkol sa mga insidente, kung saan 5 sa mga ito ay partikular na tungkol kay Zoe. Ngunit sa mga nakaraang buwan, nagkaroon lamang ng isang news-related web search ang kanyang cellphone. Ipinakita nito na si Antonio ay sinusubaybayan pa rin ang pag-usad ng kaso at kung ang pulisya ay malapit ng makahanap ng sospek. Binigyang diin ng mga prosecutor ang nakaraan ni Antonio, kabilang ang kanyang 2014 na kaso. Ipinahayag nila na kahit siya ay nakatakas sa kasong iyon, ito ay nagpapakita ng pattern ng kakaiba niyang pag-uugali. Sa panig ng depensa, pinagdududahan nila ang mga deskripsyon ng mga saksi na walang makapagpatunay ng tiyak na si Antonio ba talaga ang salarihin. Ibinigay din ng depensa na ang mga sinabi ng mga saksi ay naglalaman ng mga hindi parehas na mga bahayag. At ang DNA evidence ay nagpatunay lamang na si Antonio ay nasa lugar ng insidente, ngunit hindi nagpapatunay na siya ang gumawa ng insidente. Matapos ang 4 na araw na deliberasyon, ang hurado ay nagbigay ng hatol noong January 20, 2018. Hinatulan nila si Antonio ng kasong pagpaslang, ngunit hindi kapital na pagpaslang. Ito ay dahil hindi kumbinsido ang hurado na si Zoe ay dinukot na isang kinakailangang kondisyon para sa kapital na pagpaslang. Ang hatol ay nagbigay ng pagkadismaya sa mga prosecutor na humingi ng kapital na pagpaslang at isang otomatikong habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad ng parol. 2 araw pagkatapos noong January 22, 2018, nagtipon ng hurado sa loob ng 6 na minuto bago ilabas ang kanilang sentensya. Ang hurado ay pinalabas ang sentensya para kay Antonio Cochran. Ang sentensya ay may kasamang posibilidad ng parol pagkatapos ng 30 years. Bukod sa sentensya, si Antonio ay binigyan din ng $10,000 na multa. Bagaman hindi ito ang desisyon na inaasahan ng pamilya Hastings, nagpasalamat pa rin sila sa hurado, pulis at mga prosecutor para sa kanilang dedikasyon sa paghahanap ng katarungan para kay Zoe. Sabi ng pamilya, "Sa palagay ko, iyon ang nararapat sa kanya. Ang maglaan ang natitirang buhay niya sa kulungan. Hindi namin siya pinili para tiyan, siya ang pumili. Kami ay nagpapasalamat sa hurado, kailangan nilang tignan at pakinggan ng mga kakilakilabot na bagay at nananalangin kami na makapagpatuloy sila sa kanilang mga buhay at makaramdam ng kapayapaan sa kanilang desisyon. Sa pagdinig ng sentensya, nagbigay ng emosyonal na pahayag ang mga magulang ni Zoe. Ipinahayag ng kanyang ama ang paniniwala na muling magtatangkang gumawa ng kasamaan si Antonio kung siya ay papakawalan. Sabi ng ama kay Antonio, "Sana maalala mo ang mukha ko." Pagkatapos inilarawan ng ina ng pinsala dahil sa pagkawala ng kanilang panganay na anak na may maliwanag sanang hinaharap. Ang pagkakulong ni Cochran ay nagbigay ng ilang uri ng pagsasara sa isang trahedyang nagkaroon ng malalim na epekto sa komunidad ng Dallas. Bagaman ang kinalabasan ng paglilitis ay tila hindi kumpletong nagtagumpay, tiniyak nito na ang pumaslang kay Zoe ay nasa likod ng mga rehas at hindi na makakasakit ng iba. Upang makayanan ang pagkawala ng kanyang anak, si Jim na isang guro sa art ay nagpasyang gunguhit ng larawan ng isa sa kanyang kapamilya araw-araw. Nakagawa siya ng hingkit sa 900 na guhit. Marami sa mga ito ay si Zoe na binabahagi niya sa kanyang Instagram account. Samantalang si Cheryl, ang ina, ay natuklasan ng bagong layunin sa buhay pagkatapos ng malungkot na pagpanaw ng kanyang anak. Ngayon siya ay nagsisilbi bilang isang nurse na nagbibigay ng pangangalaga sa mga individual na nakaranas ng mga katulad ng karanasan ng kanyang anak. Si Zoe Hastings ay isang mabait at mapagkakatiwalaang kabataan na ang buhay ay mabilis na kinuha. Bagaman labis ang epekto ng kanyang pagkawala, nakahanap ng kapayapaan ng pamilya sa kaalaman na si Zoe ay nakapagbigay ng saya sa maraming tao sa kanyang maikling buhay at nakatuon sa kanyang pananampalataya. Naniniwala ang mga magulang na isang araw ay makikita silang muli ng kanilang pinakamamahal na panganay. Ikaw, ano sa palagay mo ang nangyari kay Zoe? May kinalaman nga ba si Antonio? Kung meron, sapat ba ang hatol sa kanya? Let me know sa comment section. Kung nakaabot ka sa video na ito ay maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, and turn on the notification. Ingat ka palagi! Ciao!